Hi guys! For today's video, magluto tayo ng chicken curry. At ito ang mga ingredients. Chopped chicken, chopped ginger, minced garlic, chopped onion, chopped carrots and potato, bell pepper, chili pepper, black pepper, and curry powder. Gagamitin tayo ng patis, and syempre, coconut milk. At hindi mawawala ang mantika at tubig. Tara, simulan na natin. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng katamtamang dami ng mantika na sasapat sa pagpiprito natin ng manok. Nakakatulong ang pagpiprito ng manok upang maiwasan ang paghiwalay ng balat sa laman pag niluto na natin ito. Sandali lamang natin itong pipirituhin ng magkabilaan. Pag medyo brown na, pwede na natin itong hanguin. At iset aside muna natin. Gagamitin ulit natin ang kawaling pinagprituhan natin ng manok. Kailangan lamang natin itong linisin at bawasan ng mantika. Pagkatapos ay pwede na tayo magsimulang mag-isa ng ginger. Pag medyo brown na ito, pwede na nating isunod ang bawang. Papulahin lang natin ng konti ang ginger at ang garlic pagkatapos ay ilagay na natin ang onion. Patuloy lang natin itong gisahin hanggang sa maluto ang ginger, onion, and garlic. Pagkatapos ay pwede na nating ilagay ang pritong manok at gisahin ito ng magkakasama. Kung sa tingin mo ay okay na ito, ay pwede na nating ilagay ang iba pa nating mga ingredients. Ilagay na natin ang curry powder, black pepper, patis, at haluin ito upang kumapit ang lasa. Pag nabalot na ng seasonings ang ating manok, pwede na nating ilagay ang iba pang ricado. Ibuhos na natin ang coconut cream or gata ng niyog at dagdagan natin ito ng tubig. Depende sa gusto niyong dami ng sabaw. Haluin lamang natin to at pakuluan ng 10 to 15 minutes at pwede na nating ilagay ang mga vegetable ingredients natin. Nailagay ko na ang carrots at potato. Susunod ko naman ang bell pepper at saka ang chili pepper. Haluin natin to at takpan at lutuin ng 10 to 15 minutes. I-check muna natin kung luto na talaga ang ating mga ingredients katulad ng mga vegetables.
At kapag ready na ito, ilipat natin to sa ating serving bowl. At eto na ang ating chicken curry. Tara, kain tayo!